What's up everyone? Char. Rise and Shine Philippines ngayon ay panibagong araw, panibagong requirements. Last exam, kaya laban. First thing first in the morning, dili pwede kung dili ko kapainit. Ganun. So dapat may gatas or kape or tea or basta kay dapat hindi tubig or basta ingana di siya dapat. So para ganado and then let's go guys. I undergo appendectomy last November 2020 and now look at me, I can already lift a heavy object and I'm so happy with that progress. That is last year when I decided na mag-open up Bible every morning, mag-devo every morning, mag-meditate so word ni Lord, and then I found it very useful to my health, especially the way you address the problem changes talaga pag alam mo morning pa lang na-set na yung utak mo, alam mo morning pa lang you cultivate your relationship to the Lord, and then isang napakagandang bagay yung pagdidebo. If there's one thing na hindi ko bibitawan, this is it, ang pagdidebo, kasi ito yung way mo na mag-communicate si Lord, ganyan, di ba? Basta basahin na lang natin yung Joshua 1. The word of the Lord says in Haligayon version, hindi git magkalimting ang basahon ng libro sang kasubuan. Pamalandungan mo ina adlaw gabi agod mahibaluan mo kung paano mo matuman ang tanan nga nasulat diri. Sa sini nga pamaagi mangin may nuswagon ka malinalaugon ka. Masasabi mo sa pistachio? Malarap. Tarungin mo. Pakita mo ang pinakain mong pistachio. Grabe naman makita. Isig ikaw ni mo. Pistachio. Masarap ba yan? Yes. Pahingi nga. Ngi, pangit lagi ni. May ako bagi-video ang promise no. And tonight, I have to attend a leadership camp. Kaya prepare na tayo sa outfit natin. And after ng lunch, we are given time na maglaglaag sa cat guys. So, ako naman ang pinaka-duol ka ng nasa tunga. Center aisle, char. So, diya may nag-picture ni site. Muna siya mga with all the landscape. Kasi, iwan ko parang plantita yung kuan nila ngayon, yung theme nila. And then, maganda din naman lahat, of course. Ang ending, nagpuli-puli niyo ang picture ni site. Kinang-libot-libot kami. Then, wala namin gamit ang camera ng video kay kapoy na. So, mauna na siya ang resulta sa aming pangbuhat.